my channel. So, bago natin umpisan yung ating video, please like, share, subscribe, and hit the notification button para update kayo sa mga bago naming video. So, ngayon pa ibabahagi ko po sa inyo ang pag-aayos ng ating sarili. So, wait lang po, kunin ko lang po yung mga gamit. So, meron po tayong mga brush, foundation, makeup kit po. So, umpisa na po natin. So, tatanggalin ko lang po yung bangs. So, ngayon, dapat naligo po tayo, naghilamos. So, tapos ko lang po maghilamos. So, una po ilalagay natin, foundation. Lagay tayo ng foundation. So, i-blend na po natin. So, wait lang po. Yan, i-blend na po natin. Yan. Yan. Konti lang po, para simple lang po. Next po, lagay na po natin yung powder. Yes. Yan, lagay na po natin yung powder. Konti lang po para simple lang po yung makeup natin. Kasi bata pa po tayo. Yan. So, next, ilalagay na po natin yung ating blush. Yan. Yan po, blush. Lalagay na po natin yung blush. Yan. Sunod po, maglalagay po tayo ng eyeshadow. So, wait lang po. Lagay po tayo ng eyeshadow. Konti lang po. Yan po. So, wait lang po. Ito po. Lalagyan na po natin yung kabila. So, lagay naman po tayo ng color green po. Konti lang. Slight lang po. Yan. So, wait lang po. Next na lalagay natin is lipstick po. So, maglalagay na po tayo ng lipstick. Konti lang po. So, wait lang po. So, tapos na po. Ito na po yung ating finished makeup look. Ayan po. Simple lang po. So, ito na po. Mag-model na po tayo.